Ayoko mag-recommend ng pangit yung service, baka sisihin niyo pa ako. Paano nga kunwari kapag nasa province ka, let's say nasa Cebu ka or nasa Davao ka, paano mo siya makukuha? Pipick up mo ba siya sa Malabon dito sa Manila? Gusto ko lang i-address yung mga sinasabi na lang fake news. And na-discuss ko na din sa inyo yung malaking kaibahan ng sea cargo sa air cargo. Kasi naka-dollars na yung kanilang currency. So, madali lang naman yan. Pwede naman natin tong palitan sa peso. So yun mga ate and kuya, kung naghahanap kayo ng trusted local forwarders na nakabase dito sa Pilipinas na maayos kausap, mabilis kausap, kasi nga importer lang naman ako katulad niyo. So sumusunod lang naman ako kung ano, paano sila kausapin, paano tumawad. Hi guys, Teens here from The Vegetarian, and for today's vlog, it's another importing vlog. I'm really happy na madami nakanood ng mga importing videos natin, which is yung mga nag-uumpisa pa lang mag-import. So, nandun lahat ng mga basics about sa pag-i-import sa mga products na gusto nating i-business in the future. So, I'm really happy na kahit papano ay nakatulong ako kahit papano sa pag-i-import nyo sa business nyo. So ngayon, again, another importing video at ipapakita ko nga sa inyo kung paano nga ako nag-i-import from choosing the best and the cheap suppliers in the market, paano sila kausapin, paano tumawad. Yes, pwedeng tumawad. So, kung paano tayo magbubook sa mga local suppliers natin, which is sila nga yung responsible sa pag-ship ng mga orders natin from China to the Philippines. So, wala ka nang gagawin. Paano tayo maghihintay? Waiting game. And finally, sa pagkuha ng mga products natin kapag dumating dito sa Pilipinas. And additional lang pala mga ate and kuya, since nakagawa na nga ako ng mga importing videos and gusto ko lang i-address yung mga sinasabi na lang fake news or false information about the video, kundi lang naman sila. Lahat ng mga shinare ko doon is totoo. Para importer lang din naman ako katulad nyo na nag-share ng mga experience nila about importing. So, bakit naman ako share ng false information? So, anyways, yun nga, gusto ko lang ipakita na nakakapag-import nga ako before ng mga less than 50 pesos to 25 pesos. Yun lang yung binabayaran ko sa pag-i-import. And that's through Cargo Boss. So, bakit nga ganito kaliit? Ganito siya kamura kasi nga by that time, yung mga ini-import ko ay mga samples lang, meaning hindi siya maramihan. And at the same time, nag-import din ako ng mga accessories like mga necklaces, mga bracelets, mga earrings. So kahit 100 pieces or 200 pieces yung bilhin mo, sobrang maliit lang yung space and sobrang liit lang ng karton na magagamit nyo. And meaning, maliit lang din naman yung babayaran mong ng shipping cost or importing cost. So, pakita ko na yung receipts. So, yan, hindi ako nagsisinungaling. And hindi lang ako ha, marami pang importers na nagbabayad ng ganito kaliit. It's because mga sample orders pa lang yung mga ini-import nila. Syempre, just in case first time mo doon sa supplier na yon and gusto mo talagang makita yung quality ng gawa nila. And maraming importers ang gusto nila na sample muna para naman kapag bumili sila ng maramihan ay hindi masasayang yung kanilang mga invest. Which is tama naman, diba? So mga ate and kuya, kung gusto niyo ng mga samples, may mga suppliers na nag-arrange ng samples. Okay sa kanila yon. May mga suppliers na wala silang samples, kailangan bumili ka talaga ng minimum quantity like kunwari 10 or 5 pieces, wala silang tig 1 lang. So kausapin niyo lang yung suppliers nyo. Kasi iba-iba talaga yung mga policy ng mga suppliers. So, back doon sa 25 or less than 50 pesos na mga in-import ko before. Again, mga sample products lang yun, kaya siya ganun kaliit. Meron din ako mga nababayaran na like 10,000 cost ng shipping cost. Kasi nga, depende yun sa kung gaano kalaki yung mga ini-import natin. So, nagbigay lang ako ng idea sa inyo kung magkano yung magagastos nyo. And matagal ko na rin na-upload yung video na yon. And syempre, yung mga local importers natin, nagbabago-bago naman yung policy nila about their
shipping cost, and wala tayong magagawa doon kasi nga, importer lang naman ako katulad niyo. So, sumusunod lang naman ako kung ano yung kanilang bagong policy. Which is, ito nga yung Cargo Boss. And natanong ko na sila about sa bagong policy nila na wala na nga yung 25 or 50 pesos. Depende kung gaano nga kalaki or yung weight ng products nyo. So, meron na silang minimum cost, which is nasa 2,000 ata. I'm not sure lang about it, pero you can message them on their Facebook account. So, yung mga ganitong bagong policy ni Cargo Boss is talagang natatamaan yung mga nagsa-sample orders pa lang. Pero kung maramihan naman kayo mag-orders, ganun pa rin naman yung importing cost nila, hindi naman nagbago. And you know, I always recommend Cargo Boss kasi kapag tinry nyong mag-message sa kanila, talagang sobrang bilis nilang sumagot sa mga inquiries or tanong natin na kahit anong importing na tanong, sasagutin nila. Plus, mabilis din silang mag-deliver from China to the Philippines. That's why I really recommend Cargo Boss sa pag-i-import ng mga products natin. Salamin lang ako guys, medyo naaantok pa ako. So now, let's start to import another water bottle like this. So before, naipakita ko na sa inyo, nag-import ako ng isang water bottle. Hindi ko lang siya dala ngayon, which is this one. Na nabili ko ng about 90 pesos or 80 pesos ko siya nabili noon by that time. Pero ngayon, medyo nag-viral yung ating video. So parang tumaas yung demand. Pag sinesearch ko, nasa 100 pesos na yung each nung water bottle na yon. And yun nga, since nasa Alibaba tayo and kapag maramihan talaga yung kinukuha natin, syempre, kapag mas marami yung kinukuha mo or in-order mo, mas mababa yung binabayaran nyo. Laging ganun yung isipin nyo. So, let's try to import again this kind of water bottle naman. So, of course, open natin yung alibaba.com natin. Kung bago pa lang kayo at hindi nyo pa napapanood yung mga naunang importing videos ko, I suggest unahin nyo muna yon kasi nandun lahat kung ano nga ba yung Alibaba, kung paano kayo gagawa ng account sa Alibaba. So, panoorin nyo muna yon bago ito para hindi kayo malito. So, of course, all we have to do is search for water bottle. And another thing, gusto kong ipakita sa inyo na ang dami nagtatanong sa akin nito na naka-dollars na yung kanilang currency. So, madali lang naman yan. Pwede naman natin tong palitan sa peso. USD talaga yung ginagamit dito sa Alibaba kasi nga iba-iba yung customers nila. Meron sa Europe, meron sa America, sa Africa. So, meron sa Asia katulad natin. So, para lang universal, USD yung ginagamit nila. Pero, syempre parang hindi na tayo mag-convert pa at malito. Palitan na lang natin to in peso. So, balik na lang tayo sa settings. Ito ang My Alibaba. And ito yung sa pinakataas. Papalitan lang natin yan to currency. Siyempre, hanapin natin yung Philippines. So, ito, naka-peso na siya. So, try na natin maghanap ng water bottle na gusto nyo, which is sobrang napakaraming suppliers dito. And all you have to do is kausapin sila. Actually, lahat nasa pag-uusap lang ninyo between the suppliers kasi minsan nga pwede nyo talagang tawaran. So, let's try this one. And check natin yung profile. So, makikita nyo nasa 150,000 transactions na siya. So, meaning, legit to. Andito din yung mga certification. And kung gusto nyo pa malaman kung hindi scam or legit yung mga supplier nyo, you can watch this video. So, once na nakahanap na tayo ng prospect supplier natin and ay kailangan na natin makipag-usap sa kanila or makipag-deal. So, chat lang tayo sa kanila. So, let's say, kunwari, gusto nyo munang bumili ng 50 pieces. So, itatanong natin sa kanila kung
pwede ba sa 50 pieces? So, wait lang tayo, baka tulog pa si supplier. And also, tandaan yung mga ate and kuya, ang pinakamahalagang tanong dyan, kapag sure na may order kayo, ay tatanungin nyo kung ano yung size or CBM nung mga in-order nyo. Kasi with that, yun yung itatanong natin sa local forwarder natin kung magkano nga ba yung estimated cost or estimated shipping cost ng mga in-order natin from China to the Philippines. So, let's say, nagsabi na si suppliers kung magkano ba talaga yung per pieces niya and kung ano yung size ng 50 pieces. So, nasabi na sa inyo ng suppliers nyo, i-take note nyo na lang para hindi nyo makalimutan kasi gagamitin nyo yan sa pag-book naman sa local forwarders nyo. Plus, para hindi kayo magulat and magka-idea kayo kung magkano nga ba yung babayaran ng shipping cost pag dumating na dito sa Pilipinas. So, itong water bottle naman is 99 to 249 pesos. Tapos, minimum order nila 1 piece. So, and okay yun sa mga gusto ng sample muna. So itry na natin mag-start order. So, dito merong shipping address. Yung shipping address nito, since local forwarder nga yung gagamitin natin, meaning yun yung pang sea cargo. So, much better ang ilagay natin dito or hingiin natin doon sa local forwarder natin kung ano yung address nila sa China. Kasi doon mo ipapasend kay supplier yung mga in-order mo. Sabihin mo lang kay supplier na meron kang address sa China, which is yun nga yung address ni local forwarder mo. So, makukuha mo yung address na to kay local forwarder. For example, kay Cargo Boss. So, meron akong detailed video about this. So, pwede niyong panoorin ito. After natin maka-order, na parang Shopee or Lazada lang na nag-add to cart tayo, yun nga lang ang kinaibahan is hindi mo address yung ilalagay mo, kundi kay local forwarder. Kasi nga, sea cargo yung gagamitin natin para makamura tayo. Okay? And na-discuss ko na din sa inyo yung malaking kaibahan ng sea cargo sa air cargo kasi nga sobrang mahal and ang layo ng pricing nila. So, sa mga business sellers, mas maganda talaga na sea cargo yung gamitin natin para makamura tayo ng shipping cost. So, when it comes naman sa payment, nag-accept naman sila ng debit card, credit card, mga GCash card natin. Wala kayo ng mga to, pwede rin kayo ng pabayad service kay Cargo Boss. Syempre, message nyo lang sila kung paano yung pabayad service. And sila na mismo yung bahalang magbayad sa mga suppliers nyo sa China and kayo naman yung magbabayad kay Cargo Boss. Now, after all this, nakapagbayad na kayo, ang gagawin na lang natin is maghintay. And since sea cargo nga yung pinili natin, hindi siya ganoon kabilis. Hindi siya like 1 to 2 days lang na sa inyo na hindi siya ganon. By my experience using Cargo Boss, ang pinakamabilis ko is 9 days. And ang pinakamatagal ko is nasa 20 days. So not bad, diba? Ganon kabilis yung service nila and it's very efficient for me as an online seller. Kasi mas mabilis kong natatanggap yung mga orders ko and naibebenta ko agad. Ang warehouse ni Cargo Boss ay nasa Malabon. So, paano nga kunwari kapag nasa province ka, let's say nasa Cebu ka or nasa Davao ka, paano mo siya makukuha? Pipick up mo ba siya sa Malabon dito sa Manila? Posible bang mag-order ka using Cargo Boss? Yes, pwedeng-pwede pa rin yun. Kasi let's say, dumating na yung products mo from China to the Philippines, which is ilalagay nga sa warehouse sa Manila. And let's say, nasa province ka, nasa Cebu ka, huwag kayong mag-alala kasi merong mga partnered courier si Cargo Boss na sila na mismo yung magpapadala from Manila to the province kung saan man kayo. Siyempre, additional cost yun, okay? Hindi yun libre. And maswerte din yung mga nasa Metro Manila area kasi may mga promo si Cargo Boss na kapag umabot ka sa ganitong certain CBM is pinifree na nila yung delivery papunta sa bahay niyo mismo. So, door-to-door delivery service siya. So,
So, paano nga kapag nasa Manila ka and konti lang yung binili mo? And ayaw mo na din pumunta ng Malabon or yung warehouse nila kung nasaan man? Pwede bang ipa-pick up sa mga Lalamove, Grab, or other delivery service? Yes, pwede din yon. So yun mga ate and kuya, kung naghahanap kayo ng trusted local forwarders na nakabase dito sa Pilipinas na maayos kausap, mabilis kausap, mababa yung shipping rates, very organized, which is lahat yon na experience ko using their service, kaya i-recommend ko sa inyo. Ayoko mag-recommend ng pangit yung service, baka sisihin nyo pa ako. So I suggest kung nagbabalak pa lang kayo mag-import, you can join this Facebook group. So nandyan lahat ng mga importers o yung mga importers wannabe na nagbabalak pa lang mag-import. So sali na kayo. That's all for today. Bye!